Pag-aralan mo muna ang maigi ang iyong captured market. Magkano ang kanilang allowance or pera na pwede nilang ipambili niyang product mo? Naaaral po yan. I-analyze natin. libers, May mga bagay tayong hindi dapat basta-basta binabago sa negosyo mo. Let's go, let's go. Marami po sa atin, binabago-bago, bigla-bigla ang negosyo. So, ang tendency, nawawala unti-unti ang kliyente mo. Kaya bago tayo magbago o bago mo baguhin ang iyong negosyo, dapat mag-analyze ka muna mabuti. Okay? Unang-una, -una, na hindi mo dapat binabago ng biglaan sa negosyo mo. Location. Yes, alam mo kaya ka nagtagumpay because of your location. Magandang location mo, maraming dumadaan. Diyan malapit yung main market mo. Nung dumami benta mo, bigla kang nagbago ng location. So akala mo, mas maraming bibili pag maraki ang space mo. Hindi mo alam, it doesn't matter kung malaki malit ang space mo. What really matters is that exact location kung saan may access ang yung market may captured market ka dyan eh hindi mo na kailangan mag-market nandyan na sila captured na yung market mo then bigla ka pang lumipat ng location anong nangyari? unti-unti nawala ang yung kliyente Okay? Ako for me, ah, kung papipiliin mo ko, malit na space, maraming bumibili, o oh, malaking space pero wala nang bibili. Alam mo, marami akong nakitang negosyo dito sa probinsya namin na hindi nagbago ng location. Lumago, lumaki, umaman ang may-ari. Pero yung pa rin ang location niya, hindi nagbago-bago ng location. Okay? So, sa atin po lahat, pag-isipan mo kung dapat mo bang ang location ng iyong negosyo. Sa mga nagbago ng location, humina ang income, bumalik ka sa dati mong location. Walang masama kung bumalik ka sa dati mong lugar. Okay? So, pangalawa, huwag mong basta-basta baguhin ang price. Hindi porke kaya maraming buwibili kagad nagtaas ka ng 20%, nagtaas ka ng 30%. Pag-aralan mo muna maigi ang yung captured market. Magkano ang kanilang allowance or pera na pwede nilang ipambili niyang product mo? Naaaral po yan. I-analyze natin. Hindi porke madayang buwibili, babaguhin mo na ang yung price. Kagad magtataas ka ng presyo. Hindi po yan pwede. Okay? Next. Pero bago yan, magkapi muna tayo. Kapi po tayo. And we are inviting you to attend our face-to-face -face and online seminar on how to have traction in your business. Ayan, meron tayo sa mga different provinces and magkakaroon din tayo ng online. And of course, kung gusto mo magpa-coach kay Doc, pwede pong face-to-face. have -face. sa personal lab ni Doc. Okay? All right. And third na hindi mo dapat baguhin ay yung core mo. What is your core? Ibig sabihin, yan ang simula mo. Okay? na hindi mo dapat binabago sa negosyo mo. Yung ibang binebenta mo or services sa negosyo mo, accessories na lang yan. Kung ano ang core mo, dun ka magpunta. For example, nasa resto ka, may restaurant ka. Ang core mo dyan, yung unang menu na binenta mo. Okay, so kung lechon manok yan or native lechon manok. So, ayan ang core mo. Ngayon, dahil dumami ang mga produkto na pwede mong pagpilian, nag-add ka ng nag-add. Baka hindi mo napapansin na wala na ang native lechon manok mo. Napalitan na ng kung ano-ano mga paninda na hindi mo na core. Okay? Kaya tayo dinadayo, pinupuntahan ng mga tao because of that core. So, maintain that core. Okay? Alright? Marami po salamat. Sana nakatulong po ang ating vlog. Thank you so much. Let's go! Let's go! Copy po tayo. Thank you for watching. We are inviting you to attend our free webinar on how to save and invest the right way para magkaroon ka na ng investment sa mutual fund and maka-start ka na ng Kaiser mo. Ang Kaiser 13-1 po yan. May healthcare, life protection, and investment. PM na sa personal FB ko. Let's go, let's go!